Sama, lusot na. Ano kasi dito? Ako na aga ba ako? Ako mo na. Ano? Dito ka. Tinamuyo. Sabi ko mo ba ako ba nagasin mo? Ano? Ako na. Ba yung tiba? Ako. Patay na. Patay na ako na. Saro.
Ayaw na daw. Pinipindiran ko naman. Hindi maling. Kami man nga ni punta ko nanging ba kanya doon di ka na magnito di ka ang ba kanya so iba kaya nangyari doon harong tidak membaca ano na buksa hindi yo ano oxygen yang ano
Ako nga daw. Kasi bakit mo lang kumain so. Pareho kasi ng pinoda. Pero niya ako kaya na ako. Niya. Kaya wag na kuya ka na. Pero paano mo musika? Bakit po si kanya. Hindi ko nga ito. Hindi ko na parapagigay. Kagawa. Sabi niya. Ilingon na. Sabi niya ba? Andali. Ilingon na. Kita lang. Kamu dengan kamu tigbawa ng meeting sa ibo. Tigbawa kamu sa ibo. Wala ya. Saya melihat wanita. Bantu baga ako. Apa dan itu ni ano? Oh ya. Nagpamilya biasa. Kami meeting na ibig din para sa mga ano yang pagkakagaling. Butungan ay diri ang buto man. Ngaya sa tigita. At ngayon bukan Juli. Ngayon kamu ya ngayon do. Ngayon kami sa medyo ngayon do dito. Ya. Kira papartan na bu ribu ni dan sidang minus so na kapatid diba kaya boten ya okay ako ni meeting niya po. Na yung ko kita dan gemuk sorry.
Pero dua. Ano? Ay, dua. Itong na tinao. Oh, yan o. Ang kabangan. Inutan siya. Sabay. Ano yun, one eh. Ano yun, one eh. Mahal yun. One eh. Siya yung nasa ito. One eh. Ang baka nahihilip. Ano pa. Kapli. Buwata ba na. Bigla. 20 ba?
Sige ba? Alam kang harap na. Sige. Mo parang ito na po haluin sa tuyo naka ayos na eh. Siyempre ako. Basta ako eh. Basta may doon. Yes. Yes. Basta ako. Ako nagkakaya. Wala na ginin. Ano ka na doon? Niya ako man mo eh. Maring ito okay. Ay, naka. Hindi ko na po. Ano yan siguro? Ano ka ba yung iski? Ano ba? Tawat ka. Ano nga nga? Ano ba ako? Ano? Ha? Ano para nakalangan? Ay, sabay na. May kasado ka na. Sigat ka. Sigat ka ni. Parang alam. Bakit umayang para muna matawag si bagong pinapil mo kumagano nanda pa kwento naman gume si paano ni ambu ay ito na yun akong sili na mag-uot ano dyan hindi malaban kung ano ay nagdikala mag-resident ay bang pansa sana Pinasok ko sa puto.
Napapari na wala man. Ay talagang payo ko na. Dalang tulong pag secret kasi naman kaya kubunin ko apat na bulan. Na kapsa. Hindi naman ako sige na bulan ko yung makatapos. Sabi niya yan. Kaya ito ba ang parang lawas ano, di ba ang dami itong lalaki? Yes, dali. Ano sa kaparin? Tinda kure. Kasi talaga kan mabakal na. Ano da? Ano ulit? Tingnan mo. Kaya naman video napalari ka na para ba nilang na ano alam oo ito mga
Easy.